Hello guys! First time ko ngayon gumawa ng unboxing na video. So ngayon ang i-feature kong unboxing video is etong Sunpak Rainbow Clip-on Ring Light. So ayan, since nagwa-vlog ang lola nyo so ayan, naisip ko din mag-invest dito sa ring light Genes. Try natin kung maganda siya. Ayan, mura lang to guys. Tingnan natin sa resibo kung magkano siya. Masama yung price nito. Mukhang di kasama dito. Nandun siya sa isang resibo. Wait lang, kukunin ko kasi magkaibang Best Buy store yung pinagbilhan ko nito, kasi yung hinahanap ko talagang bibilhin ko sa Best Buy is yung GoPro Hero 10. Since wala siya doon sa Best Buy store na unang pinuntahan ko, tapos nakita ko to, so binili ko na rin siya kasi inisip ko baka hindi to available doon sa Best Buy na pupuntahan ko kung saan nandun yung Hero 10 na GoPro. Ayan, wait lang, kunin ko yung resibo. So ayan siya guys, $9.99 lang siya. Sunpak Rainbow Light. Ayan, buksan na natin. Feeling ko kailangan ito ng battery. Anyway, marami akong battery dyan. Or baka ito yung tipong sinasaksak. Hirap naman. So, ayan. Ayan siya. Lag-lag. Ito ata yung pang clip guys. So, ayan. Kasama siyang clip. May kasama rin siya sa loob ng box na instructions, of course. Instruction. Buksan natin. Meron siyang butas dito sa baba. So, ito siguro yung purpose niya, of course. Gawin na natin. Iikot-ikot mo lang siya manually. Ayan. Ayan. Naiikot siya guys. Halimbawa, 'di ba? Sobrang napihit mo na siya. Tapos mali yung pagkakapihit, ganun yung tsura niya. So, pwede mo pala siyang ipihit paharap. Like, ganun. Ay, wait lang. Pwede mo siyang ipihit. Gano'n. Ayan. Para, andito yung ring light. Tapos, andito rin yung pang clip. I think, to guys. Dapat ata meron kang yung adapter na para dito. Kasi wala siyang kasamang adapter. So, it's either sa laptop mo siya ipa-plug o kaya sa yung adapter, tapos isaksak mo. Tatry natin, wait lang. Hindi ko mahanap guys yung adapter, so ikakabit ko na lang siya sa laptop ko. Ayan. Ayan guys, pwede naman siyang ipatong, so optional lang talaga sa inyo kung i-clip nyo siya sa laptop. Ayan guys, meron siyang button na nakakonect sa ring light mismo. Ito yung power button. If you want to change the color of the light from daylight to like red, blue, green, pink, whatever you want, press nyo lang yung RGB, and yung plus minus sign naman is to adjust the level of the brightness of the light, your chosen light. And then ito naman is ipapress nyo lang to. So this button here is for daylight, tungsten, or natural button. So, kung ayaw nyo ng rainbow light, gusto nyo yung daylight na ilaw, press nyo lang to. So, if you press this power button, of course, magte-turn on siya. Tapos, ayan, magta-turn on siya. Tapos, pag press nyo naman itong RGB button, mag-iiba-iba siya ng kulay. So, ayan. Nagiging rainbow siya na umiikot-ikot.
And then rainbow ulit na iba-ibang klaseng ano siya, movement ng rainbow light. Amazing siya guys. Ilalayo ko ng konti para kita yung video, yung iba-ibang klase ng lights. Ayan. Ayan, red naman siya. Green, blue, pink. Parang light blue, yellow, and daylight. Ayan siya guys. Ang ganda niya guys. So, pag prenes nyo yung minus sign, hindi siya masyadong bright. Pag prenes nyo naman yung plus sign, iilaw siya na sobrang tingkad. Ayan, patingkad siya ng patingkad. Ayun guys, pagbukas nyo ng box, included 2 parts lang siya. Etong ring light, tapos etong tiltable clip mount. Ayan, hindi siya magka-connect. So, ikaw mismo magko-connect nito. So, that's it for today, guys. Thank you for watching. And I think next time I will be unboxing my GoPro Hero 10. Yun talaga yung gusto kong bilhin. Nadamay lang tong Sunpak ring light na to. Thank you, guys. See you next time. Bye-bye.